coffee for your head. I'll get you up and going out. Sawadee. Hello guys, I am Khru Edrian and welcome back to my channel. So today po gagawa po tayo ng Choco Moist Cake. And disclaimer lang po, hindi po ako pro sa paggawa ng cake. Gumagawa lang po ako kapag birthday ng mga kaibigan. Okay, so let's start. Here are our ingredients. So ito po yung ating ingredients sa paggawa ng cake. First, meron po tayong butter. Para po sa pan natin para hindi po siya mag-stick. Second, meron po tayong 1/2 tablespoon of baking soda. Next, 1 tablespoon of baking powder. Next, we have oil, 1/2 cup of oil, and a 1/2 tablespoon of salt. We have also 2 eggs, and 1 3/4 flour. Next, meron din po tayong cocoa powder. Next, meron din po tayong cocoa powder, which is 3/4 cup. Next, 1/2 cup of buttermilk. So, kung wala po tayong buttermilk, pwede po tayong kumuha ng evaporated milk, and then 1 cup of evaporated milk and 1 tablespoon of vinegar. And then, wait lang po tayo ng mga ilang minutes. After that, pwede na po siyang ihalo. Okay? Next, pwede din po tayong gumamit ng coffee. Okay, 1 cup of coffee. So, ang ginagawa ko po is, ginagamitan ko po siya ng 3-in-1 coffee. Okay? It's up to you. Pwede ka pong gumamit ng brewed coffee or 3-in-1 coffee. Next, we have also vanilla and gumagamit po ako ng chocolate flavoring. Okay. So, we have also 1 3/4 cup of sugar. Okay? So, let's start. Okay, so ngayon guys, i-mixture na po natin yung ating mga ingredients. First, i-separate po natin yung dry ingredients at saka liquid ingredients. Okay, let's have for the dry ingredient first. Flour. Next, cocoa powder. Next, baking soda. And a baking powder. I-mix lang po natin siya hanggang mahalo siya lahat. Okay, so hanggang ganito po yung kalabasan. Okay? Hanggang mahalo lang po yung mga flour at saka yung cocoa powder. Next po ay i-mix up po natin yung mga liquid ingredients. Okay? First, lagay po natin yung sugar. After that, yung egg. Yung oil. And yung coffee. Tapos, kumuha pa tayo ng mixer at saka i-mix na lang po natin para madalian po yung pag-mix natin. Okay? Make sure po natin na melted yung sugar natin para maganda po yung texture ng cake natin. Again, disclaimer lang po, hindi po ako pro sa paggawa ng cake. So kung may mga gusto kayong ayusin, pwede nyo po ako i-PM or comment down below, okay? So, ito na po yung kalabasan natin. Okay? So, after this one, ilalagay na po natin yung buttermilk. Again, kapag wala po kayong buttermilk, pwede po kayong gumamit ng evaporated milk and a vinegar. After that, lagay po tayo ng vanilla. Mga 1/2 tablespoon lang po. Okay na po yun. And
lagay din po tayo ng chocolate flavor para mas gaganda pa po yung, or sasarap pa po yung cake natin. So, lagay natin. So again, mix natin ulit. Okay. So ngayon, i-mix na po natin yung dried ingredient natin. So, sa pag-mix ng dried ingredients, dapat po i-half natin yung paglagay. First, half first. Okay. After that, i-mix natin. Okay, so ganito na po siya yung itsura niya. Next, lagay na po natin yung kabuuang sangkap. So, ingredients. After that, i-mix lang po natin. So, tapos na pa tayo sa paghalo ng mga ingredients natin. So, dapat po ito po yung kalabasan. Okay, ito po yung kalabasan kapag natapos na po natin mahalo yung ingredients natin. Okay, so after this one, ilalagay na po natin ito sa pan. Okay, so sa paglagay ng pan, kumuha po tayo ng butter. At ilagay po natin ito sa pan para po hindi po mag-stick yung cake. Okay? So para easy po sa atin sa pagkuha pagkatapos maluto. So kung maging parchment paper po kayo, pwede po kayong gumamit kasi sa side ko, nakalimutan ko po yung bumili ng parchment paper. So ito na lang po yung ginamit ko. Okay. So, eto na po. Next, ilalagay na po natin yung ating minixture na ingredients. Okay. So, eto na po siya. Come here, come here. Okay, so eto na po siya. Tapos, pagpagin lang po natin ng mga 3 beses para po mawala yung mga bubbles. Okay? Okay, that's it. And then, ready to put in the oven. Next, habang niluluto po natin sa oven yung cake, gagawa po tayo ng chocolate frosting. So, ito po yung mga ingredients na kakailanganin natin. Meron po tayong 1 cup evaporated milk. So bago po natin simulan, dapat po nakapatay po muna yung gas natin para hindi po buo-buo yung mga ingredients natin. Okay? First, lagay po natin yung 1 cup evaporated milk. Next, yung 3/4 sugar. Next, yung 1/2 cocoa powder and 1 tablespoon of cornstarch. Okay? Now, i-mix lang po natin hanggang mahalo po siya lahat.
Okay, so tapos na po tayo maghalo. Ito po dapat yung kalabasan. Okay, after this, dapat natin i-turn on yung gas natin. Okay? Pero nasa low heat lang po tayo, wag po tayong sa high heat. Okay? Para hindi po mas masunog yung frosting natin. Okay. So, i-mix lang po natin ang i-mix hanggang po maging sticky yung frosting natin. Okay. So, tapos na po tayo. Ganito po yung kalabasan ng ating chocolate frosting. So, turn off na po natin yung gas. And then, lagay po natin sa isang container. Okay guys, so ngayon gagawa po tayo ng yama filling para sa ating cake. So, ating ingredients ay 2 egg yolk. Ito po siya. At isang milk can na condensed milk. Okay, so ihalo po natin. Tapos ilagay po natin yung 2 egg yolk. That's the time we are going to mix it. Tapos, i-on po natin yung gas. Again, nasa low heat lang po tayo. Okay? So, i-mix lang po natin hanggang ma-achieve natin yung gusto nating texture. Okay? Okay, so tapos na po tayo sa paggawa ng yama filling. So, ilalagay na po natin siya sa plato. So now guys, ito na po yung cake natin sa 2 container po yung nagawa ko. So ngayon, kukunin natin yung mga excess portion ng cake. Okay? Okay, next po, ilagay po natin yung yema filling. Mas madami, mas masarap po. Okay. After nito po, lagay natin yung upper parts of the cake. Okay. So may mga excess po tayo na filling. So okay lang po yan kasi lalagyan po na din po natin ng frosting. Yung mas prefer ko po yung parang ganito yung texture ng frosting ko kasi pag ilagay ko sa ref at kinabukasan pa natin kakainin, mas maganda po yung kalalabasan. Balutan na po natin ng chocolate frosting. Balutin na po natin ng chocolate frosting yung cake natin. Again, sa may suggestion po kung paano po gumawa ng cake para po ma-improve ko yung skills ko sa paggawa ng cake, pwede po kayong mag-comment. Make sure po natin na hindi po kita yung filling natin. Okay, so ngayon guys, magde-design po tayo ng ating cake. So meron po akong ditong chocolate chips and edible na flour, and nabibili ko lang po ito sa isang bake shop dito sa Thailand. Okay, first, lagay po natin yung chocolate chips. Nasa sa inyo na po yan kung paano kayo mag-design ng cake niya.
Next, ilagay na po natin yung flour na pwede po siyang kainin na. Okay? Okay, so ito na po yung finished product natin.